Kumain na kami ng mango graham at ito natin, tikman na natin. Kami na pa. Harap nito. Paano kumain ng graham na hindi sosyal? Ganito, kumain ng graham pag hindi ka sosyal. Ng graham na sosyal. Yan. Ganyan kumain ang graham pag sosyal. Titikman natin yung graham balls na ginawa natin. Ito na siya. Ito siya. Yummy. Yummy. Delicious.